Welcome back to my channel. Maraming salamat guys sa pagsuporta. Huwag niyo pong kalimutan i-like, subscribe, and comments. Thank you dahil sa walang sawang panunod. Ang vlog natin ito ay continue. Tugtong lang po ng what is guys, naniniwala ba kayo sa forever? Guys, may forever. Totoo ba ang forever? Kapag tinatanong ang ilan guys, lalo na sa mga kabataan, kapag tinatanong ang kung totoo ba ang forever, naniniwala ba sila sa forever? Hating-hati guys ang pananaw patungkol sa forever. May nagsasabing hindi totoo ang forever, may nagsasabing totoo ito, totoo ang forever. Guys, ikaw, hinahanap mo ba ang iyong forever? Wow, ano nga ba ang forever? Sabi na ng iba na hindi totoo ang forever, dahil ba maraming tao ang makikitang naghihiwalay, nag-aaway, nagluluko at nangiiwan. Hindi na totoo ang forever. Ito ba ang pangatayan nila guys, yung dahil sa mga nakikita nila sa inyo? Guys, today sa inyo ang forever. Guys, totoo ang forever. Si Jesus mismo ang nagpatotoo ng totoong forever. Ang pag-ibig niya ay tunay at totoong may forever sa buhay ng bawat isa. Sabi nga sa kanta, tayong tumalikod sa Kanya, ilang beses man tayong nating sawayin ang mga pinag-uutos niya, ilang beses man tayong magpasakop sa kalaban, ay mananatili ang Kanyang pagmamahal sa ating mga puso. Magpakailanman. So guys, paano tayo magkakaroon ng forever? Isa lang ang susi guys, tanggapin natin si Hesus Kristo sa ating buhay bilang ating Panginoon at sariling tagapagligtas. Guys, mahanap natin sa Bible yung mga patotoo na mahal na mahal tayo ng Diyos. Sa John 3:16 guys, hanapin natin sa Bible. Ang sino mang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kahit ano ka pa man guys, mahal na mahal ka ni Lord. Binigyan niya tayo ng karapatang maging anak niya. Ibinigay niya yung Kanyang anak, si Jesus, para magkaroon ako, ikaw ng kaligtasan. Roma 5:8. Ngunit ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan. Kahit ano pa paman, kahit sino pa paman, sino pa man, mahal na mahal ka ng Diyos, guys. Lahat naman tayo makasalanan sa Romans 3:23. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino man nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Lahat tayo makasalanan, guys, kaya pantay-pantay tayo sa pag-ibig ng Diyos. Wala namang perfecto eh. Ayon sa nasusulat na matatagpuan sa Romans 3:23, walang matuwid, wala kahit isa. So, ano ang lunas ng Diyos sa ating mga kasalanan? Ayon na sa Romans 6:20, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Hesus na ating Panginoon. Sa ibang version, Romans 6:23. Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Hesus na ating Panginoon. Kahit tayo makasalanan, guys, binigyan tayo ni God ng libreng lunas sa ating mga kasalanan. Yun ay si Hesus. Subalit, ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging anak niya. Kaya nga pala napag-aralan natin ang nakaraan na kailangan natin si Jesus. Sa John 3:3 na John 3:3. Kailangan natin maborn again. Born again spiritually. John 3:2. Pakatandaan, malibang ang isang tao'y ipanganak ng muli, hindi niya makikita ang pagkakari ng Diyos. Kailangan natin ipanganak muli spiritually. In-explain ko sa inyo ng araw ko. Ang hindi spiritually pagkapanganak. Ibinigay ko sa inyo bilang pinakamahalaga sa lahat ang tinanggap ko rin na si Kristo'y namatay dahil sa ating mga kasalanan tulad ng sinasabi sa kasulatan. Siya ay muling nabuhay sa ikatlong araw tulad din ng nasabi sa kasulatan. Guys, may Diyos tayo na na pumasan. Alalahanin natin, guys, yung tuwing mahal na araw. Lagi natin inaalala yung lahat ng ginawa sa mahal na araw. May mga nagpipinitensya kami kasi magaya sa Pampanga. lang ang susi, guys. Tanggapin natin si Hesus sa ating buhay bilang ating Panginoon at sariling tagapagligtas. Kahit sino, guys, maaaring maligtas. Lahat ay maaaring maligtas. Sa pahayag 3:20. Tingnan mo, nakatayo ako at kumakatok sa iyong pintuan. Hindi rin gininuman ang aking tinig at bubuksan ang pinto. Papasok ako. Ako'y sasalo sa iyo. Nais ni Jesus na pumasok sa iyong puso. Kumakatok siya, guys. Buksan mo ang iyong puso. Buksan mo para kay Jesus. Patuloyan mo siya. Kasi as of now, hindi po aksidente na narinig mo kung manamalan mo. Hindi po aksidente. Siya po yung gumawa ng paraan na nandito ako sa harapan ng iyong puso. Kumakatok ako upang pagpiliin mo. Dahil sa Romans 7, dahil sinabi sa kasulatan, maliligtas ang lahat ng tumatawag sa pangalan ng Panginoon. Wow, ang gandang regalo sa atin ni Jesus. Kaligtasan, forever happiness, yung forever na hinahanap-hanap ng iba. Ano ba yung mga katiyakan ng isang mananampalataya? Basta tinanggap mo si Jesus. Kung ipapahayag ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sumampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Ayon sa Romans 3:10-9. Pakatandaan ninyo, ang nakikinig sa aking salita at sumampalataya sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Hindi na siya hatulan kundi nakatawid na siya sa buhay mula sa kamatayan. Wow, John 5:20. Ngunit, ang mga nakasulat dito ay isinulat upang kayo'y sumampalataya na si Hesus ang Kristo, ang anak ng Diyos. Sa pagsampalataya iyon ay nagkaroon kayo ng buhay sa pamamagitan niya, ayon sa John 5:20. gawing sentro ang iyong buhay upang makita mo ang kagandahan at makabuluhan forever ng iyong buhay. Guys, kung nais mo pagpasuloy si Jesus sa buhay mo, kung nagpa siya, kung naglipin siya, kung nais mo magkaroon ng buhay na walang hanggan na pinamis mo, sumunod po kayo sa akin. Panginoon Hesus, sumunod po kayo sa panalangin ng pagtanggap sa Kanya. Kung nais niyo pong tanggapin siya, maging sentro ng buhay niyo, sumunod po kayo sa panalangin. Panginoong Hesus, inaamin kung ako'y makasalanan at nangangailangan ng iyong patawad. Naniniwala akong namatay ka para sa aking kasalanan. Inaanyayahan kita ngayong pumasok sa aking puso at buhay. Nananalig ako sa iyo bilang aking tagapagligtas at nangangako susunod sa iyo bilang Panginoon ng aking buhay. Thank you po. Kaibigan, kung sumunod ka sa panalangin ko, congratulations. Isa ka ng anak ng Diyos. May privilege ka na magkaroon ng buhay na walang hanggan. Congratulations. Thank you sa patuloy na pagsubaybay, guys. Sa darating na mahal na araw, lagi po nating isipin na lahat ng ginawa, alalahanin natin lahat yung ginawa ni Jesus para sa buhay natin, para maligtas tayo. Ikaw, ako, ginawa ng Diyos yun kasi espesyal ka. Sana si God ang mahal sa buhay natin. Lagi natin tatandaan na iniibig tayo ng Diyos. May forever tayo kapag kay God tayo nagtiwala, pag naniwala tayo. Congrats, guys! Happy birthday! Happy birthday! Ang sarap ng born again. Guys, dahil sa patuloy na suportabaybay sa atin, lagi encourage na pagpatuloy yung nasimulan ko to share God's word at share ko sa inyo yung buhay. Hindi man ako perfecto, pero hanggang ngayon makasalanan pa rin ako, pero alam ko na andyan si Lord para sa akin, para sa akin at para sa akin. Let's celebrate! Celebrate natin, guys, yung ating privilege na maging anak niya. Sa mahal na araw, lagi po natin sa mahal na araw, alalahanin po natin at i-celebrate natin. Mag-party-party po tayo dahil sa ginawa ng Diyos sa buhay ko at sa buhay mo. Maraming salamat, guys! Lagi po, huwag niyo po makalimutan i-like, subscribe, at leave comment para po updated kayo lagi. Thank you! Happy 406 subscribers! Thank you, guys!